Hello, good morning mga kauragon, mga base natin dyan mga bay. Kumusta po kayo? Ito na naman, bagong umaga, bagong pag-asa. Ito nyo, nakahubad na at liligo na naman, bagong gising. Ang lalaki ng eyebag ko. Mayroon na akong naiipon dito sa abroad. Hindi na ako bibili ng bag ng malita. Mayroon na akong eyebag eh. Ligo muna, ligo. Pasok na naman. Anniversary natin ito sis. Tapos na maligo. Malamig. Wow! Nakapag-ina si Oragon. Punta na sa mumunting opisina. May gagawin na namang report. Habang di pa nag-uumpisa, 6:30 pa yung umpisa. 6:15 pa lang. So habang hindi pa nag-uumpisa yung time ng trabaho talaga, start namin 6:30. May gagawin pa sa opisina na report. Talaga naman. Di pa tapos, di pa umpisa ng trabaho. Nagtatrabaho na. 15 minutes pa. May gagawin pa, hindi kasi hindi magagawa sa buong maghapon lahat ng
trabaho, busy. Mahirap ang buhay ni Uragon. Tapos pasweldohan ka pa ng delay, 3 buwan ang delay ng sweldo. Diyos ko, maliit na nga ang sweldo, delay pa. Paano na ang pamilya? Nga ang buhay ng pamilya ng OFW kapag delay ang sweldo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dito na ako. Isa na naman. Bira na naman si Uragon. So ayan na nga. Lalagay ako ng towel sa likod kasi mainit sa labas. Mamaya lalabas, pinapawisan ng likod. So habang hindi pa umpisa, wala pang 6:30, gagawa muna tayo ng ibang gawain. Ayan. Oh. Overtawad to, overtawad. So, ganito lang buhay ng OFW dito sa Saudi Arabia. Kala ninyo, porket abroad mayaman, mapera, hindi. Nagkakamali yung iba yan. Susweldo ka ng 20 mil, 25,000, 30,000. Mayaman ba yun? Yung expenses mo dito, expenses sa Pinas ng pamilya mo, bayad sa bahay, kuryente, ilaw, internet, o yung konsumo, budget sa pagkain namin, pagkain nila doon. Sa school, medyo nga nakatipid-tipid, gaya ng online eh. Tipid sa pamasahe yung estudyante namin. Nakatipid. So, ganito lang ang buhay ni Uragon. Habang ayan gagawin muna akong report. So hanggang dito na lang muna mga ka-Uragon natin dyan. At kung kayo po ay bago pa sa akin channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para makatulong naman kayo sa mahirap. Kaya kung sumweldo na, ang aking goal ay tumulong din sa mahirap. Una na lang aking tutulungan yung ating mga kababayan na mga Uragon na talagang naghihirap, especially doon sa amin. Hindi naman sa siyempre unahin ko yung pamilya ko doon. Talagang mahirap ang buhay namin sa probinsya. Lalo na't ngayon, sunod-sunod ang bagyo. Hindi na tinigilan ng bagyo ang Bicol region. Wala nga akong kontak ngayon sa aking mga kapatid doon. Sana ayos lang. Sana kumita rin ang aking channel na ito. Pero talagang minsan nawawala na ako ng pag-asa kasi walang nag-review. Mahirap pag di sikat, walang viewer, walang follower. So ito, i-flex ko lang itong bisita ko. Ayan, umakyat sa computer. Sige, akyat. Pumatong pa. Ayan. Nanonood pa ng aking live stream video. Yan. Sige. Panoorin mo na yan. Para may viewer ako. Alien. Isang alien na viewer. Saan pupunta? Sige. Manood ka. May alien na viewer. Ayun. So, hello mga Uragon, mga beshi, mga bay natin dyan. Ito, mag-aalas 7 na naman, uwiin na naman si Uragon, uuwi na naman. Tapos na naman ang maghapong trabaho. Ito ang buhay dito sa kaharian. Kaya, ito lang, daily routine lang. Ganito lang ang buhay ng OFW. So, 6:45, prepare ko lang muna yung mga gamit ko at magre-ready na pauwi. So maraming salamat sa inyo mga ka-Uragon dyan. Baka naman please support
sa aking channel. At para naman maging asinsado tayo sa buhay kung papalarin. Ika nga, sana may mga sumuporta sa atin. Mahirap talaga mag-YouTube yung hindi kilala. Pagkasikat, talagang maraming bumubulusok ang mga supporters. Pero pagkatulad natin na hindi tayo kilala, wala tayong taga-suporta, ayan. Pero pag mga sikat na mga vlogger, ayan, ang bilis, ang lalaki ng mga views. Kaya sa akin, monetize na, pero wala tayong viewers. Kaya wala tayong revenue na pumapasok. Baka naman, siya nga pala, bago ako tapusin ang vlog nito sa buong maghapon, maraming salamat pala sa ating organic friend dyan, nasa Taiwan, kay Rose TV, mega super luto shout out sa iyo, Rose TV. Ayan, Rose TV, please support ang kanyang channel, please subscribe, paki-visit, subscribe nyo, Rose TV. Ayan, nasa Taiwan siya, napakandang babae, maganda, subscribe nyo na. Ano pa hinihintay nyo? Puntahan nyo na, Rose TV. Bye bye.